Hey mga kalingap, good morning. At today po, dala na po natin yung box po kay Ate Julie. Galing po kay Ma'am Irma from Washington. Sobrang bigat po at tatlo na sila. Binabagsak pa nila. Yan, tatlo po sila pero talagang napakabigat po ng box na to. Ayan. Grabing bigat ng box na ito mga kalingap. Para po kina sa pamilya ni Ate Julie Ann. Ayan. Hello. Ayan na. God bless. Oh, may anak na si Ate Julie. Kaya ano po ito kay May? Pamangkin. Hello po. Buti po nakadalaw po kayo. Pasok Ayan, po. hello Ate Vanessa. Pasok po. Ayan. Ate May, oh. Upo po kayo. Ayan, ang daming na malaking pamilya talaga ang tatay. O yan, may box po. Galing kay Ma'am Salamat po. Ang laki Ayan. po pati Ate May. Napakabigat. Siya po. Nabawas na nga yung sa amin yan, mabigat pa rin. Opo. Oo. Salamat po. At yung sa amin ay Ay, ang gibat ka po. Ang gibat ka. Pajuwelo po, pajuwelo. Sige lang po. Ayun lang po po. Ano lang po muna, tayo muna. Kaya baka Ayan po si tatay. Salamat po. Nagbubunot po kayo. Upo po kayo dito. Sige, dito na lang. Ayun. May CR po baga po dito. Kamusta po? Okay naman, ikaw, kamusta ka na? Ayos lang po. Oo. Mukhang happy ang lahat nakangiti lahat Siyempre po, may ka. Sige, galing yan Washington. Siya po. From Tita Irma. Salamat po sa sa mga sponsor po na nagpadala po ng po. Ng box. Opo. Yan. Okay, sige. Huwag na nating patagalin pa yan. Excited na ang lahat, Si tatay din, excited na. Ito po yung tatay, maraming salamat po nanay. sa lahat ng mga nagsusuporta po kay Kuya Alvin. Tsaka po dito po sa padala po ninyo. Salamat po. Ayan na, mag-unbox na si Welcome tay, welcome. Salamat po. Ano po, na po? Sige. Excited. Nagpaalam pa si Excited mo. Siya na po. Baby, alis yan, baby. Dito. Ayan na. Yeah, buksan natin ang ating kahon. Wala, sabi. Happy ang lahat, Wow! Salamat po. Ganda. Ganda na. Ayan na po, mga kalingap. Ay, wow. Ganda mo. Wow. Thank you po. Kay po. Po? Ay, sarap po. Yung partition lang yan. Wow. Salamat po. Salamat. Siya nga po ay. Okay, sa inyo gusto? Ako, joke lang. Ay, madami ding damit, Siya po, ang dami niya po. Favorite. Favorite. Yan lang, baby, yan. Salamat po. Favorite. Salamat po. Ang dami po pala nito Kuya Alvin. Mabigat talaga. Wala mag-ipa. Ay, Baby, dyan. Lagi mo lang, baby. may mga damit po at saka jacket. Wow! Ang ganda po. Salamat po. Ang Kay sa ganda inyo, daw, babe. sige ni Oh, sige po. Si Vanessa, maganda daw. Maraming salamat Washington po yan. Oh, ma. Kasi gusto. Siya mo lang. Ay, yan mo na. Amoy abroad pa yan. Amoy abroad pa. Amoy abroad pa. Oh! Papa, sa Ang ganda po. Papa, laba. Ang dami po. Araw, pag ano. Ay, puro mga pajama. Ang gaganda po. Paborito niyo po ba yan eh? Thank you po. Pajama. Pwede po itong pang-school. Yeah. Hindi ako ko lang mo. Tapos meron pa po tayo dito. Jacket. Oh, ang ganda ng jacket. Kanino daw yan? Champion. Salamat po. Mao. Bado. Tapos meron pa po dito. Meron pa oh. Babae. Ganda. Ay, may jacket po. Uy, atilay. Babae. Salamat po. Atilay. Atilay.
Grabe po, ang daming blessing. Salamat po. Yan, ang bago ingkit, oh. Ikitin na lang. Ang dami pong blessing. Ang ako, may kutsara. Bago pati oh. May Tapos may damit. Kay Ay, ang Papa laki. ko na po. Thank you po. Meron na si Papang damit. Malaki ata eh. Oh, may kutsilyo pa, may Ah. At manluto. meron pa pong... Ay, wow! Mama, meron ka na. Salamat po. Yan daw ang kay nanay. Kuya, yan. Pagluto. may gift. Grabe po. May medyas sila oh. Salamat po. Magagamit po namin dito sa kusina po. Po. Thank you po sa nagpadala kay ni. Kay Tita Irma po galing. Meron pa tayong... May ano, may lutuan. May takip. May May takip. takip. Siyempre, pag may takip, merong lutuan. Tapos meron pa pong... Ay, gano'n. Ay, punta nun. Ang ganda. Maganda. Salamat po. Ang dami pong Madami, blessing. madami. Tapos meron pa pong... Ay, ano po ito? Color. Hindi po, ano po? Tsa. Tiya. Wow, Isa pa salamat sila. po. Thank you so much po. Ay, maganda yan eh. Sa ano? Sa tinuong. Pati oh. Ang dami po. Tapos may biscuit pa po. Haling abroad, nakarating dito ang biskwit. Oo nga no. Tapos meron pa pong kulay. Wow, Ay, para sa salamat po. mga Magagamit bata. po ito ng aking mga kapatid. Ayan. Ayan oh. May color pa na. Ang dami pong biscuit. Oh, madaming biskwit. Wow! Hindi ka na magugutom. Ay, may ano. Yan, maraming salamat O, po. ano yung oatmeal? Opo. Pagas pa. Wow. Salamat po. Grabe talaga po si Kaya Lord. pala sobrang bigat. Opo, ang dami po. Ang dami po. May kumpara ko albino, may mga dilata. Ang dami na mag-ibat. Mabigat yun pero ginanon mo. Wala kasi Julie. Sige, may Wow, lotion. Ikaw! Shampoo po. Ay, ang Shampoo. dami pa naman po namin dito. Ay grabe ano. Di ka nabibili ng shampoo. Panay Grabe po lang. si Lord. Grabe po si Lord. Salamat po talaga sa mga nagbigay po. Grabe po. May shampoo po tsaka conditioner po. Maraming po Yeah. salamat. Sosyal. Wow, ang social. Ay, ano pa? Ang social. Mahaba po nito lalo ang aming mga buhok. Tiyo, oh. Kaya pala mabigat yun. Siya nga po. Kaya pala hindi kayang isang tawa. Yung Tapos Alvin. meron pa pong mga dinata. May pang-ulam na po kami sa mga gulay. Panglagay sa Oo. gulay. Pwede po ito na po. Pwede, Yun, pwede. maraming salamat po. Ang dami Kuya yan, oh. Alvin, ang dami pong blessing. Galing Salamat po sa Washington. inyo tsaka sa nag-ano po. Na nagpadala po. Grabe si Lord. Talaga. May biskuit po, may chocolate. Maraming salamat po. Ay, magugustuhan dito ng aking mga kapatid po. Yan may Thank you pambaon. po. Ang dami po, Sir Alvin. Ito pa po, may pumpkin. Igwapo ba kanina? Sarap po dito. Salamat po. Doyan pa, oh. May ano pa, spaghetti. Ay, ang dami po. Meron pa pong tapuri. Ay, thank you, Ay, Lord. uy, ang ganda! Grabe po. Ang social si Rina na. Ang sosyal. Grabe po, ang social ang gibat. Siguro may naman po. Ay, may May laman biskwit. Ay ano, chocolate. Naman nga po, chocolate. Ang dami. May naman chocolate. Ang dami ng chocolate. Wow, pahingi naman chocolate. Salamat po. Ang dami. Wala po sa akin nagbigay ng Valentine's Day. Ito po pala. Nandito po pala ang ano. Oo, Kaya po pala na-late si Lord. lang. Ay, grabe talaga po si Lord. Salamat. Grabe, ang dami po. Biyayang Kaya po pala ang gibat. dumating. Salamat po. Sabi ko na po, kasi po ang gibat. Sabi ko parang merong laman. Salamat po. Ang dami pong chocolate. Binuto si chocolate. Meron pa ba tayong spaghetti? Spaghetti. Nalilipak pa. Madami talaga mabigat eh kanina. Ay, may dilata pa po. Ang dami, oh. Salamat po. Ang dami Ang dami talaga. po.
Lagay mo muna dyan. Ang dami nga po. Pula talaga naman. Pot, ano yan? Ay, oatmeal pa po. Oatmeal nga yan. Tapos meron pa po, ang dami pong pang-ulam. Siguro po, pang-ano po sa gulay. Parang masarap pati yan, ano? Opo, opo. Salamat po. Ang dami-dami po pala nito. Tapos, meron pa po, ang dami po, Sir Alvin. Opo, meron pa pong asukal. Ay, may sugar ba yan? Asukal po. Ay, galing. Yung ano yata yan? Grabe Oo. po. Galing ano yan, Washington. Huwag muna natin ano, huwag natin gamitin. Sayang. Sayang. At meron pa po. Salamat po. Yung kawali po namin ay ano, ma-retire na. Ngayon, ang kawalan nyo from Washington. Sure po. Thank you so much po. Salamat po. May kaserola. Ayun, meron pa po. Salamat po. Ang dami-dami po. Ang dami pong ano. Lollipop. Ito pa po. Dahil naman ang dahil pagkakanon, istak na mo na nindo. Grabe, ang dami po. Galing abroad. Kakatuwa naman at Ay, masayang-masaya parang sila. ito po ang mag-iban. Palaman. Oh, palaman. Wala mo. Malaking palaman yan. Peanut na. Peanut butter. Naku, peanut butter ba? Peanut butter. Salamat po. Galing pong bansa. Di na kayo mawawala ng ano, pagpalaman sa tinapay. Ang galing po. Ay, meron pa, Sir Alvin. May bigas pa. Ay, talaga? Meron Bigas pa. from ano, Washington. Salamat po. Ang dami po. Ay, grabe, ganun pala yung bigas doon. Opo. At meron pa po. Big eyes yung May asukal ulit. Asukal pa po. Grabe po si Lord talaga. Kinumpleto lahat. Ito pa po. chocolate. Meron po, ang dami pong mga pagkain. Saka chocolates po. Pambaon na kayo. Ang dami po. Salamat po. Ito Tuwan pa pa po. siya. Napalakpak siya ano eh. Salamat po. Ang dami po. Lagan ni Balira. Sige, ka dyan po. Grabe po. Ay, ano po ito? May ano ata. Ay, meron po siyang ano po. Meron siyang ano. Opo. Prito. Wow, salamat po. Grabe po talaga yung nagbigay po. Ano, nag-effort pa po mag-ano. Grabe ano. Maglagay po ng ano instruction. Salamat po. Galing niya. Thank you Tita so Irma. much po. Isa-isa pati niyang sinulatan. Opo, grabe po. Meron pa po dito. Mag-iba. Dito po muna tayo. Mag-iba. Ay, wow. Okay, ano. Kay, Oh. kanina yan. Kanina. Ay, kay nanay. Yes, sige po. Pang simba. Ang ganda po. Mga simba. Ay, wow. Kanina kaya yan. Thank you po. Grabe po. Ay, Ang kay tatay. No? simba na. Meron pa po tayo dito. Wow. Marshmallow. Wow, Marshmallow. may Thank you marshmallow. po. May chocolate sa loob. Marshmallow. Meron pa pong gatas. Ay, hindi. Meron chocolate Chocolate. po. Thank you so much Wow. po. Dami. Grabe. Pag hindi nakapitay, kung chocolate na, hot chocolate. Pag umaga, no? Wow. Ano, yung tuna? Parang Opo, gano'n. may tuna. Grabe po. Salamat po. Ang laki na. Ang dami po pala. Siksik po talaga mga kapatid yung laman. Siksik at umaapaw. Oh, wow, may jam. Anong jam yan? Ano ba? Ano po? Palaman din sa tinapay. Opo, wow. Thank you po. Grabe, ang dami po. Ay, ang dami po pala. Kuya Alvin pong ano, kaya po Pala pala mag-ibat. mag-ibat. Thank you so much. Ang dami po pala nito. Talagang sinapingan ng tiro. Opo, oh. Ano po ito? Brown. Oh, Julian Arminta pati oh. May mga J.A. Julian Thank you so much Arminta. po. J.A. baga oh, J.A. Julian Arminta. Labo yung pangalan. Wow, Ay, wow! Chocolate pa! ang dami. Chocolate na yan. Ang dami po. Ay, sorry. Ilulog niya.
Grabe po, ang dami. Gulping man eh. Wow! Nahulog na. Ang dami po. Salamat po. Ang dami po chocolate. Chocolate and candies, no? Opo. Chocolate. Yan mao. Ang dami po namin pang ulam. Siguro para Unexpected hindi na po ako po. mag-akit sa bundok. Oo. Ay, may sulat. Sulat din. Sige, basa ko. Yes, yes, yes. Doña Hospital. Oh, grabe po. Thank you so May much sulat po. pa. Ay, kaliga tulid. Grabe. Yeah, meron pa po. Hindi May ko alam tumbler. kung Oh. ano ito. Ketchup. Ketchup! Burger! Wala, ang sabon. May ketchup na, no? Opo. Grabe, ano? Sagana yung ano. At meron pa po. Ate, Wow! ano? Ay, ate, Mainit. Ating kit yan. May rice. Ay, may bagas. May, Thank you po. May bagas. may bigas pa, pwede May na bigas magsain. po. May bigas. Kaya lagi po kasi rice. Kaya pala mabigat, no? Rice inside. Thank you po. May bagas sa loob. Hindi talaga, kaya pala ang bigat masyado, no? Opo. Dami. Ang dami po kasi po ay ay wow. Spaghetti. Pans. Spaghetti. Pang spaghetti. Panglagan. Magagamit po namin itong mga binigay niyo po. Tapos Betty meron niya pa may po dito. Wow. Ang dami Peanut pong butter. peanut. Paborito ko po ito. Ay, siya, Thank you so paborito. much. Paborito ko po talaga ang peanut butter po na palaman. Thank you so much po. Puno. Puno. Medyo nga po. Parang nagbuti na sinini. Yeah, ang dami po chocolate. Ang dami po mga chocolate tsaka mga candy. Thank you so much. Parang ano, no? Parang Christmas, ano? Oo, grabe, ang Parang dami. Christmas. Thank you so much po. Ito pa po, di ko pa alam po kung anong ito. Hindi. Gummy bear. Kids. Wow, Gummy bear. ang dami po, Sir Alvin. Hindi na po. Medyo matagal din dumating yan, tay. Dahil December pa yan, tiga, no? Package. December pa yan. Ay, meron pa po dito. Ano kaya? May laman yung Cellphone? bilaman. Wow, Mr. Oh, Pag may ano nito, yun, ate? ate. Ano po ito? Bilgat. Wow. Kay Sibilio. Pang Thank you ano. po. Sabon. Grabe saman po. Salamat po. Ate, may cutter pa dyan oh. Cutter pa dyan yung... Ay, ako. Haliw mo muna ba doon, Kit? Alam mo na, Nini Bado. Mga bado, haliw mo muna. Wow. Thank you so much po. Maganda ng damit, no? Ang abroad talaga. Amoy abroad. Ang bango. Wow, ma. Grabe, madami si nanay dyan, Dami ano? po. Ay, wow. Ay, wow, yung pag. Madaming partida si nanay. Simba po. Kasi, Thank you so much po. ay, ang ganda niyan, ano? Opo, ang ganda. Pwede po itong pang-anis. Ano po? Ang ganda po niya. Salamat po. Grabe po, ang dami. Wow. Package. Galing Washington. Thank you po. Washington. Puno. Meron po tayo ditong Pantalon. Short. shorts. Parang panlalaki po. Ano po? Oo, parang kasya kay tatay. Wow, Papa, meron ka ng short. Thank you ate sa lahat mong padala po. Salamat po. Oh, wow. Kaya si Ay, Julie. wait. Ang ganda po. Maganda yan, highways. Opo. Bagay sa imong Kit. Salamat pong marami. Meron pa po dito. Yun na, pantalon. Jogging pants. Wow, jogging pants pa. Grabe po. Thank you po sa pantalon. Kapantalon na rin maganda. Shorts. Wow. Yan. Pag-abot man kayo doon sa Washington, English man na kayo na sa Lamingo. Iyo na Sanskrit baga. Opo. Wow. Grabe po. Sa imo, bro. Thank Wow, you may po. mga pajama, no? Thank you, thank you. Para sa ko na yung sabil. Kay Papa man daw. Mahal ba man daw si Papa? Kuya na yan. Tayo yan sa ko sa sabil. Wow. Grabe po. Ang dami pong ano, shorts. Thank you po. Naka-albor. Grabe. Salamat po. Dami pong damit din, no? Kaming kami sa kuya sa dito. Wow. Ay, may tatay. pangsimba. May pangsimba na si tatay, no? May pangsimba na bukas. Thank you po. Oo.
Oh, may shirt po. Ayos. Wow. Thank you, Lord. Nagpadala. Grabe, ang dami po. Ay, nagmamain si mama. Nagmamay. Pasiksi. Grabe, salamat po. Pwede po itong mga pang-alis ko po. Mga bago pa po Duman sa talaga siya. Washington DC, sa grade 1 lang yung pantalon na yun. Eh, Oh, Sa grade 1 lang ito. Nasuot na ni Lolo. Oh. Oh, Nasuot na ni ang Lolo. ganda po. malalaki Ito ang po, kwan sa walay mga ka. Cute. Ay, Pambabae. babae. Meron pa dito, baby. Pang babae po. Ah. Thank you po. Kanino to? Sige, thank you po. Ito po. Wow, may red. Oh, sino Pamain, gusto? sa kuya na, main ko na. Ang ganda Main ka na po. daw. Ay, sige. Well, makamain man masisaro. Wow. Ang ganda po. Pang church. Pang simba, no? Church po. Ano Oo. po? Oh, pan church. Thank you po. Amoy abroad pa talaga. Hindi ko na inilalabhan. hanggang sarog taon, joke. Pag nilaban mo yun, mahali lang amoy ang buwan. Meron po dito. Ay, bakit papa? Ay, grabe. Nakadami si tatay, oh. Thank you po. Nagpadala sa Lord. Original yung gabi mo. Po. Ano Meron original? pa po. Wow. Thank you po. Thank you po. Salamat Hindi din. nagmabili ng shirt at Ang ganda pantalon. po. Dami, oh. Ang dami po, grabe. Grabe. Iba po. Yan, pang babae man. Wow, ang ganda po. Kaya, At meron pa po Medyo. mga socks. Mhm. Si tatay parang Opo. magkakamedyo si ano. Wow. Ay, oh, talaga, oh. Original yung medyas, no? Uy, tawag na po ang tela, oh. Demang sa iyo mo ka siya, may ka. Wala ba? Papa, ubaw mo niyo ka. Meron papay no ba? Salamat. Nasuot na ni tatay, oh. Nasuot na po ni tatay yung ano, galing Washington. May pabili po. Oh, thank you po. Gulpi. Okay for sale. At meron pa po dito. Maganda yan. Ayan lang tayo nabibigyan. Wow. Thank you po. Ang ganda. Marami po akong magagamit. Maraming salamat po. At meron pa po dito. Ay, wow. Pantulog. Ano yan, pang tulog. Pantulog po. Salamat po. Grabe Ayan po. po Ang mga dami. kalingap. Ang dami po. Sobrang ano, Wow. sobrang saya nila. May pang ulam na. Grabe. Thank you po. Thank you so much po. Grabe po ang Kay- na-appreciate po namin po ang dami sa inyo pong Grabe yung padala po. effort po ni Tita Irma Grabe sa po. Thank you pag-prepare. so much po. Tita Irma po. Maraming salamat po. Ayan na po, Ito oh. pa po. Napakadami po. So yan po. Ang dami po. Happy sila. Opo, sila, sobra po. family Thank you po. nila. Sa blessing. Oo. Thank you so much po. Ano tayo, ano din mo inakala na Hindi magkaganyan ko po na? talaga inakala kung mayroon pong ganitong padala po si Ate Irma po. Ate Irma, maraming salamat po sa biyayang binigay po niya sa amin. Lalo po sa Panginoon. Kuya Alvin, magkuha po kayo po. Di okay lang kasi yung ano, yung ibabaw nun sa amin nun. Madami po kasi ito ay. Hmm. Baka gusto niyo po. Oh, meron din sa amin. Oh. Sige po. Sa Maraming inyo yan. salamat po. God bless po. Pagpalain ka po ni Lord po. Sige, God bless din. God Thank you bless. po. Yes po, maraming Natutuwa salamat. pa ako at mayroon na po kami mga magagamit po pag cha-chart. Oo, pagsisimba na tayo. Si ano, Ate Julia, kala mo mga damit lang. Opo, grabe po. Thank you so Sobrang much po. Ang dami dami pala. po palang laman. May mga chocolate. Tapos may mga tipo. Tapos may mga pang-ulam. Thank you po. Grabe, Sir Alvin. Ang daming chocolate. Thank you po. Thank you so much po. Ang dami. Super dami po. Tama lang. Yung lolo, sinuot na ni Kiyo.
Red. Ayan po mga kalingap. Kaya pagsama-sama ko na po ang mga chocolate. Mm, Thank you so much po. Ang dami po, Sir Alvin. Kaya po pala nahirapan po kayo mag-alas sa... Baga ni bag. Apo. ayan po mga kalingap at sobrang happy. Pinaka masayang unboxing ngayong 2024. Thank you so much Ayan. po. Grabe, ang dami talaga Sir Alvin. Grabe talaga po si Lord. Dami biyaya ni bigay ni. Oo, talagang Yeah. sa Maapaw pamamagitan at po nito tiglig. ay Thank you po. lubos nating napasaya sila mga kalingap. Salamat po kay Tita Irma. Nawa ay patuloy kayong bless ng Panginoon sa effort po. Wow, thank you so much po. Ayan po sila, sobrang Ayun, tapos happy. na po. Maraming salamat po Nanay Irma po sa mga blessing po na natanggap po namin. More blessing to come sa iyo po at sa mga nanonood po. Thank you so much po sa suporta po kay Kalingap Alvin po at sa amin po at sa buong Kalingap team po. Maraming salamat po sa mga blessing po na natanggap po namin. Grabe po. Ang dami po namin ditong magagamit po. Tsaka may pang-ulam. Thank you din po sa shampoo. Thank you so much po. Grabe. Thank you po. Ang dami-dami pong blessing. Grabe po si Lord. Hindi ko po talaga inaasahan po na na pagdating mo po, grabe po. Ang dami po palang laman nitong kahon. Maraming salamat po. Apat kami Opo. nagbuhat. Kaya po pala mag-ibat po. Grabe po. Maraming salamat po Nanay Irma po. Pagpalain ka po ni Lord. At sa lahat po. At pati na po si Kuya Alvin po. Salamat po kasi po nakilala ka po namin. Marami po sa aming dagdating na blessing po simula po nung nakilala po namin si Lord. Lalo na po ikaw po at sa mga taong nagmamahal po sa amin po. Maraming salamat po. Salamat din. Welcome. God bless. Yan. Yay, palakpakan daw. Salamat sa Lord. Yan, God bless po. God bless sa mga patuloy na sumusuporta at nagpadala po kaya Tita Irma. God bless po sa God bless po sa mga nanonood. Yan. Salamat po. Mga kalingap, hindi ko po in-expect na sobrang ganun yung reaction ni na Julian. Sobrang happy po sila sa natanggap nilang package. Talaga nakakatuwa po mga kalingap na ganun po yung reaction nila sa mga mali. Sabihin natin po na maliit na bagay pero sobrang laking tulong sa kanila. Sobrang na-appreciate nila po yung biyaya po na wala po kay Tita Irma. Salamat po. Sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, subscribe na po. Kalingap Alvin at kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna, syempre kay Kalingap Rob, at sumis ko din po kay Mang Buena. Maraming salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema,
kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan